Yes guys, welcome to viewfirst. Today guys, meron na naman tayong item from online shop. Samahan niyo akong i-open and see what's inside. Tingnan niyo guys, ito yung box niya. Yan yung wavy. Okay, so unahin natin dito guys. Ito na. First, yan po. Isang parang sinasandiganan. Actually, nilalagay ito sa wall. Pang iwas, ano to sa baby. Ito lang guys, parang may medyo ano to dito. Siguro doon sa, dahil dito, sa tape. Ayan, dalawa. Isa. Dalawa. Tingnan natin yung mga may sira guys. Or damages. Wala naman. Parang sila lang gumawa nito guys. No? Ayan. Then, apat. Bakit ganitong kulay lahat? Parang walang white. Ano nilagyan na? Yan guys. Sad to say, ang in-order ko is dalawang white. Ganito, walang white at saka rectangle size. So, anyway, ito po, meron po tayong tape dito. Ewan ko lang kung madikit ito. Okay naman, medyo madikit naman guys, tingnan nyo. Ayan. Okay, so ayan po, karton and then may ganito lang. So, try natin to. Okay, that's all for now guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe to our channel. viewfirst. Bye bye.